Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng pork giniling. Napakabilis at napakadali lang lutuin ito. At syempre, napakasarap din ito. Tara guys, simulan na natin. Magpapainit muna tayo ng mantika sa ating pan. Once na mainit na, i-fry na natin yung ating 2 medium size na patatas. Pagluto na yung ating patatas, anguhin na natin yan. At saka natin siya itatabi muna. And then guys, magigisa na tayo. Ilalagay ko na ang bawang. Isang ulo ng bawang yan guys. At pag toasted na yung ating bawang, anguhin natin yung kalahati. At saka natin itatabi muna yan. Then guys, maglalagay na tayo ng 1 medium size na onion. At ituloy lang natin yung pag-isa ng mga ilang segundo. Pag malambot na yung ating onion guys, ilagay na rin natin yung ating 3/4 kg na giniling. And then guys, igigisa natin siya ng ilang minuto. After 10 minutes, magiging ganyan na itsura niya guys, no? Hindi na pala natin siya kailangan i-marinate, no? Mabilisan lang to pero solid pa rin ang lasa. Ang ginawa natin, diretso gisa na tayo. Pero guys, napakasarap pa rin nito. Yung iba naman kasi guys, ibinababad muna ng 1 oras ang giniling sa suka or kalamansi at saka toyo bago nila lutuin. Mabilisan naman ang ginawa natin guys, pero solid pa rin sa sarap ang lasa nito. Okay guys, this time naman maglalagay na tayo ng paminta. And then haluin lang natin siya ng bahagya. Hindi na tayo maglalagay ng tubig guys, no? Sapat na yung lumabas na tubig sa ating giniling para lutuin ito. Okay guys, ngayon naman maglalagay na tayo ng 1/2 cup na soy sauce. At saka 1/2 cup na calamansi juice. Maglalagay na rin tayo ng mga 3 tablespoon na oyster sauce. Pagkatapos guys, imimix lang natin siya ng mabuti at lulutuin pa natin siya ng mga 20 to 30 minutes. Or hanggang sa medyo matuyo yung ating niluluto. Yung apoy nga pala natin guys, nasa pagitan lang ng low at saka medium fire. After 25 minutes, ayan guys, medyo natuyo na yung ating niluluto. This time guys, titikman naman natin siya para ma-adjust natin yung lasa na gusto natin. Magdadagdag pa tayo dito guys ng konting oyster sauce. Siguro mga 1 tablespoon na lang. At saka maglalagay din tayo ng 1 sachet ng seasoning. Ayan guys, sakto na yung alat niyan at asim ng ating niluluto. I-mix lang natin ng mabuti ulit yan guys at lulutuin pa natin ng mga 3 minutes. After 3 minutes, ilagay na natin yung pinirito nating patatas kanina. At saka natin siya i-mix ulit ng mabuti guys. And then luto na to, no? Pwede na tong i-serve. Heto guys, optional lang, no? Ilalagay ko din pala yung pinirito nating bawang kanina na itinabi natin. Pero I suggest na gayahin nyo na rin guys kasi pampasarap na rin yan sa ating niluto. Okay guys, ganun lang kadali lutuin yung ating recipe ngayon. Sana nagustuhan nyo ang ating video ngayon or content ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!